間だったの？いや、4分。何時？ 4分か。何？あかんかったら食べてくれるの？いや、だからあかんかったら思っていたな。Guys, kain po tayo. Chocolate. Ikaw lang ang tawag dito. Basta tinapay. Kain tayo ng tinapay. Harap. May chocolate sa babaw. Tapos may cream sa ito. Yung kulay yellow, may cream sa loob. Ang sarap po. Yummy, sarap. So, ito ang aking snacks, merienda. Sarap. Meron siyang cream sa loob, parang custard cream. Sa ibabaw, chocolate. Para siyang donuts. Ito yung paglating po niya. Palagay ko dito sa loob. Tapos nilabas ko. Ayan. Tuloy chocolate yung kuko. Ang sarap, guys. Hindi ko na ito patatagali. Ubusin ko na lahat para lumuwag na sa loob ng rep. Kahapon pizza. Ngayon naman ito. Ay. Ang sarap mga guys. Kain po tayo. At sana rin po ay nakakain na rin po kayo dyan. God bless sa lahat and love you all po. Thanks for watching. Kailangang ubusin to bago maabutan ng bruho. Bye. Chocolate perfect.
Guys, ito naman yung isang klase ng ebisembe or uyatsu or kanilang pang merienda. Ayan ang laman niya. Tignan natin guys. Para siya yung kropik. Ang sarap po guys. Yummy. Ang lutong-lutong. Lasa nga po siyang hipon. May konting alat. Saan? Ayan. Mura lang siya. Sa Hakken Shop ko lang binili. Parang sa atin. Sa SM sa baba, di ba may mga 99 pesos. Ang galing dito sa Japan, tinitinda. Yan. Ito lang nga, ang Hakken Shop dito na tinatawag. Sari-sari ang paninda nila. Gamit sa bahay, pagkain, gamit ng tao, lahat halos na sa kanila na. Ang wala lang ba, siyempre, mga electricity. Gamit ng lalaki, babae. Merong battery. Kailangan busit ko lang ito kasi pag ipagpabukas pa yan, lalambot na. Hindi na masarap. Ngayon, bagong bukas ko, kaya malutong. Grabe. Antok na ako. Gusto ko lang tapusin yung pagpa-vlog. Hindi naman ako gutom. Okay guys, thanks for watching. Bye. Pasalubong ni Bruno. Ito pa. Ito yung nasa nito. Kinpira. Kopo. Nakasulat. Tochino sembe. Ito sembe parang hindi ko mai-explain. Parang chicharon na hindi. Ito hindi ko ito titikman. Tignan natin. Ano kayang lasa? Ito na po yung laman nito. Ito. Sa logo ni Bruno. Kahit tayo. What's this, man? Super malutong. Ang sarap. May konting tamis. Parang may mani. Malinamnam. Ito, binuksan ko na. Ang gobo, alam ko, gulay po iyan. Kinpira. Let's eat. Sarap din. May konting tamis. At yung nasa ibabaw ay sesame seeds.
Ayan, lasa. Sarap. First time. Kanilang cereal. Thanks for watching.